Ligtas Sumbak ni Sir, ilang personnel yung dineploy, Sir Senator? Yes, no, yung sa Ligtas sa Sumbak natin during this year, no, 2026, no, in preparation po, all of the personnel from the Highway Patrol Group, no, NIR, HPG, sa NIR buong NIR po ay halos po, full force po ang buong tropa ng HPG po dito sa NIR under the leadership of our Bureau na Regional Chief, Maria Delia M. Pedrocela. 40 plus. 40 plus? Yes po. Sir, yung 40 plus, nasaan po yung na-assign yung 40 plus? Yes po, yung 40 plus po natin na numbers po ng Highway Patrol Group members is they are all the way of from Negros Oriental, Negros Occidental, all the way po yan sa buong Negros Island po. Isa lang po ang aming mapapayo po no, sa ating mga mahal na nagta-travel po no, during this season, no, na dapat sana ay panatiliin nila yung maging awareness nila sa safety nila, lalong-lalo na po sa mga kagamitan nila, no, sa pagsakay ng mga public utility vehicles ay dapat i-secure nila yung mga gamit nila, and yung safety nila always lalong-lalo na ngayon ay magbaon sila ng tubig dahil napakainit po ng ating panahon. And lastly is yung dapat po is magano po tayo dahil po 'di ba nagmamahal yung gas natin, no. Pinipilit po natin na or ini-inform natin yung ating public transport na mga people na kung mag-ano na lang tayo, mag-bike or gano'n, pwede naman natin na para at least makatipid po.